guys, tingnan nyo itong papakita nating susunod na unit. Oh. Napakaganda at napaka-elegante talaga. Sobrang forma, ang lakas ng dating. Napaka-pogi at napaka-astig. Ah. Sobrang brusko ng datingan ng unit. Ito, tingnan nyo naman. Oh. Ang ganda. Wow. Talaga mapapawaw ka na lang pag nakita mo ito. Itong unit na to, kapag naghahanap ka ng mga four wheels tapos nakita mo yung ganitong e-bike, eh talaga namang ito yung isa sa may kukonsider mo na bilhin. Sa ganda ba naman nitong unit na to. Ayan, ito, at ipagdadrive pa tayo ni Ma'am Cheryl pa-experience niya sa atin kung gaano ka komportable sumakay dito sa Sumero version 3. Guys, ayan o. Road test tayo. Sobrang smooth, talagang hindi siya matagtag, ma'am, no? Sturdy, sobrang stable niya. Kahit tumatakbo na siya, kahit malupak na yung kalsada eh, oh. Tingnan nyo, oh. Ganito karami yung mga available nilang mga units dito, ayun, oh. Sobrang dami, talagang literal na bodega or literal na showroom. Itong napuntahan natin dito. Isa po ito sa bestseller namin kasi madami siyang seater. Hindi lang po tatlo, apat ang pwedeng sumakay, hindi 6 to 7 person po. Depende po yung sa body frame ng tao. Ito po yung bestseller namin na naka-steering wheel na. Napakalaki ng digital panel niya. Uy, oo nga, no? Para ka nang sasakyan talaga. Ganda. Ang ganda ng design. Ang ganda ng concept nitong ganitong klaseng unit. Yo, what's up guys? Muling nagbabalik ang inyong lingkod. Tardis Vlogger nga pala sa video na to. Nandito tayo ngayon sa Marikina City upang bisitahin ang isa sa napakalaking showroom ng mga e-bike dito sa Marikina. Ito ang RR Bikes. Alam nyo naman guys, kapag RR Bikes, yung mga binibenta nilang mga e-bikes dito, bukod sa mura, quality pa yung mga available nilang mga binibentang e-bike dito. At ang good news natin dito, kung mura na noon yung mga binibenta nilang mga e-bike, syempre, mas mura ngayon at mas mababa yung presyo dahil naka-sale, naka-promo, at talaga namang bagsak presyo dahil naka-markdown na yung bawat e-bike nila rito. Magmula sa 2 wheels, 3 wheels, hanggang 4 wheels, lahat yan ay available ngayon dito. At hindi lang yon, free delivery, sandamakmak na freebies pa ang ibinibigay nila kapag nag-purchase kayo ng mga e-bike dito sa kanila. Kaya naman kung naghahanap kayo ng mga e-bike, magmula nga sa 2 wheels, 3 wheels, hanggang 4 wheels, eh nako, sinisigurado kong dito na kayo makakakita ng mga e-bike na mura at quality sa RR Bikes. Kaya naman kung interesado kayong malaman kung ano-ano yung mga bago, anong meron dito sa kanila, eh syempre, panoorin nyo lang itong video natin, tutukan nyo lang hanggang dulo para lahat ng detalye na kinakailangan nyo, makuha nyo kagad sa panonood nyo pa lang ng video natin ngayong araw. Pero bago tayo tuloy magsimula guys, baka pwede nyo munang i-like itong video natin, huwag nyo rin kalilimutang i-share. Tag nyo na rin yung mga kaibigan nyo dyan sa comment section dahil yung ginagawa nyo pagla-like at pag-share ng bawat video na ina-upload natin ay napakalaking bagay na niyan, napakalaking tulong na niyan dito sa ating YouTube channel, lalong-lalo na dito sa ating Facebook page. At kung kayo naman ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, guys, ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo, like and follow nyo na rin itong ating Facebook page para lagi kayong updated kapag meron tayong mga bagong video na ilalabas or ilalabas pa katulad nito. At para na rin syempre makuha nyo yung pinakamalalaking discount na ibibigay sa atin ng bawat shop owner na bibisitahin pa natin. So tara na guys, pakita na natin or samahan nyo na ako ngayong araw dito maglibot-libot sa showroom ng RR Bikes para makita nyo na at malaman nyo na kung ano-ano yung mga bago at kung anong meron dito sa kanila ngayon. So dyan lang kayo guys, tutok lang kayo, samahan nyo ako today. Let's go. Okay guys, ito at kasama na natin na mag-aasa sa atin ngayong araw dito sa RR Bikes or RR E-Bikes. Pinapakilala ko nga pala sa inyo ang napakaganda, napaka-sexy si Ma'am Cheryl. Hello po. Maganda ka lang sa inyo lahat. Hello, Sir Tireless. Hello po. Good afternoon po. Ma'am, baka pwede muna nating anyayahan or imbitahan yung ating mga manonood na bisitahin itong RR Bikes. Ayan, punta po kayo dito sa amin, sa Provident Village, Marikina City. Tatlo po yung warehouse namin dito. Yung una po yung sa mga two wheels, sa number 11, St. Jerry Street, Provident Village, Marikina City. Tapos po dito po sa showroom namin is number 65, Riverside, Provident Village, Marikina City. Open kami from 9 a.m. to 8 p.m. daily. Yun, ma'am. Ngayon, dito ba sa inyong showroom, meron ba tayong mga sale, promo, ganyan?
May madami kami naka-discount na unit. Tapos, may discount pa po pag naka-follow sa kay Sir Tireless and pag nag-walk-in po dito. Oo, narinig nyo naman guys, ano, marami daw silang mga naka-sale, naka-promo ngayong araw. Pero alam ko na, alam na alam nyo na nakapagka RR Bikes, eh, talaga namang mura, quality yung mga binibenta nilang mga e-bike. Kaya naman, asahan nyo na yung mga may papakita nating mga unit dito, eh, sa bukod sa quality or mura na noon, eh, mas mura pa nilang ibibigay or ibibenta sa atin ngayon. Kaya naman ma'am, pakibanggit mo na sa kanila yung contact number na pwede nilang tawagan para makuha nila agad yung mga unit na magugustuhan. Yes, sa mga gusto po magpa-deliver or order through online, pwede po kayo kumontak sa RR Bikes and E-Bikes or sa 0927-211-7771. Look for Ma'am Rosemary or Sir Ron Mark. Ayan. So ngayon, simulan na natin to guys. Dahil excited na kaming ipakita sa inyo kung ano-ano yung mga bago at kung anong meron ngayon dito sa RR Bikes. So dyan lang kayo, tutok lang kayo, samahan nyo kami today. Let's go. Okay Ma'am Cheryl, simulan na natin to. Anong unit ba yung pwede mong ibahagi sa amin dito? Ayan, una natin i-flex today is yung Lightspeed Mini po, yung Lightspeed V8 Max. Yung malaki, ayun po yun. 38 hours. Sa top set po yung mini niya. Sa lahat ng mini 3 wheels, ito po yung complete na accessories. May crown light, may mini fan, tapos side mirror with signal light. Ayan, tapos meron na siyang foot brake, tapos automatic wiper, free travel na din siya. 600 watts, 48 volts, 20 ampere. Yung mga ganitong unit ma'am, gano'ng kalayo na yung distance na pwede niyang marating? Estimated po is 35 kilometer range. Depende pa rin po yun sa sakay. Napansin ko ma'am, meron na siyang crown light, ano? Yes, opo. Sa lahat ng ng mini 3 wheels, si Lightspeed lang po ang meron ganyang crown light. Oo, kasi guys, pansinin nyo, yung ibang mga kamuka ng mga ganitong unit, wala pa talagang mga crown light, no? So meaning, yung ganitong style or design, so ito yung pinaka-latest nyo. Opo. Pinaka-latest. Lightspeed E-Cool. Oo, sa mga hindi nakakaalam guys, ito yung unit din na tinatawag nilang transformer, di ba ma'am? Kasi, nung unang labas. Kasi, from single seater to three seater ang pwedeng sumakay dito. Meron siyang child seat, eh, no? Ayan, may child seat. Dalawang adult ang pwedeng sumakay dito sa ganitong klaseng unit. Ayan. So, ititwist mo lang yan. Ayan, oh. Para maging driver seat. Oo. Tapos, ito yung child seat niya. Tapos, babalik-tab lang natin ulit. Natin. Yan. So, magiging ano na siya. Single seater naman. Yun. Tapos yung child seat, andun pa din. Nandun pa rin. Ayan. So, yung mga ganitong unit, okay na okay siyang gamitin pang hatid sundo, ma'am, no? Sa mga anak nila. Pang school. Kasi pag na-move natin forward itong upuan, yung basket niya, kaya magagamit niya. Ayun. Meron siyang secret basket dito sa ilalim ng kanyang passenger seat. Di ba, napakarami niyang pwedeng ilagay dito sa unit na to dahil meron din siyang extra basket sa unahan. Size din na yung gulong natin dito, di ba ma'am? Opo. Kaya mataas ang kanyang ground clearance. So may trapal na rin siyang kasama. Free trapal, free minifan, side mirror, kompleto na rin talaga ma'am, no? Mm-hmm. Wala na silang hahanapin sa mga ganitong unit. Magkano nga pala natin binibenta to ma'am? Ito po, si Lightspeed Equal is dati siyang 33,000. Mm-hmm. Pero ngayon po is 29,000 na lang siya. Free delivery na din po ito within Metro Manila. Uy! And dito po sa RR Bikes, meron tayong mga additional na freebies bukod sa trapal, minifan. Nagbibigay po kami dito ng sealant, ng gear oil, mini oven, tapos meat grinder, tsaka electric scoop. Meat grinder. Yes. So ano yung meat grinder na yun? Para siyang appliances, ganun? Oo, may mga appliances na binibigay po. Nice! So yung mga ganitong unit, ma'am, ano mga kulay na available dyan? Sa Lightspeed Equal po, available color niya is black, tapos metallic blue. Ito yung metallic blue, no? Ayun, ang ganda guys. So, may glitter siya. Gray, kaya lang pa tayo kaka-assemble na gray. So, yung mga nakikita natin dito, yun yung mga metallic blue. Mm-hmm. Yun. So, yung mga ganito naman, ma'am? Ito po, si 001B, 1A. Upgradable na po siya kasi po dati po is naka-drum brake lang siya. Ngayon, naka-disc brake. Ayun, pansinin natin. Naka-disc brake na po siya. Oh, ito yung upgraded niya. Oh. Dating drum brake guys, ngayon naka-disc brake na. Isa pa sa napansin ko, stainless yung tapalodo niya. Di ba? Kasi kung titignan nyo yung nandito, bakal.
may tendency na kalawangin, pero paglipat natin dito, stainless, hindi na siya kakalawangin, ma'am. Opo. Di ba? Saka napansin ko din dito sa unit na to, yung kanyang mga upuan. Yun, mga yes, naka-brown leather seat na tayo. Napaka-pogi at napakalakas ng dating kapag ganyan yung setup ng ating mga upuan. So yung ganito, same specs lang ba siya dito, ma'am? Opo, same specs lang. Ang pinagkaiba lang nila is yung disc brake. Naka-disc brake. Okay, so magkano naman po sa ganyan? Si 001A is 29,000 din po. Free delivery within Metro Manila na rin. 29,000? So halos pares na pares sila ng presyo, ma'am. Pinagkaiba lang po niya is naka-disc brake. Naka-disc brake. Yun. So, yun yung mga option nyo, guys, ha. Disc brake, tapos crown lights. Kung more on accessories ang gusto po nila, dito sa, na-recommend namin yung light speed equal. Kasi nga po, maganda naman talaga sa gabi. Yes. May crown light, maliwanag. Tama. Pero kung patag na may daanan, hindi naman talaga mabibigat ang sakay. Dito tayo sa light speed equal. Mm-hmm. Pero kung medyo mabigat ang passenger po natin, medyo may mga paahon, or gusto nyo talaga ng pangmalakas ang preno, dito po tayo sa naka-display. Yan, naka-upgraded na kasi. Or upgraded na yung braking system nito. So, napansin natin, napakaraming kulay na available, okay. Ano? Black, pink, black, red. Etong red, kasama rin to. Mm-hmm. Tapos yung mga ganito namang design or ganitong style? Hindi lang siya naka-disc brake, sir. Ito po kasi mga naka-drum brake pa siya. Mga naka-drum brake. Kulong version. Ayan. Mm. Pero pareho lang siyang 600 watts, 48 volts, 20 amperes. Naka-drum brake nga lang siya. So meaning, ito yung mas mababang presyo. Mm-hmm. Pero sa look, sa style, sa specs, pareho halos same po. Na same lang, ma'am. Okay. Transformer kung tawagin, ganun din, namumove yung upuan. Move din. Dalawang adult, isang bata rin ang pwedeng sumakay. Po. Magkano po dito sa ganito? Ito po si 001C1B for only 27,000 pesos po. Tapos may last pa po yung pag nag-walk-in sila dito or nag-pick up sa mismong location po natin. Yun. Eh dito, ma'am. Pares lang. Opo, naka-drum brake din po. Okay. So ito yung mga color variant lang din ng mga pinakita natin, ano? Ito yung red, oh, naka-disc brake, di ba? So ano pa ba yung mga available ito mo? Ito po si Avia Transformer. Ito yung pinakaunang-una, sir. Mm. So itong mga naka-disc brake, tapos yung ibang kulay na ng upholstery nila, sila na yung upgraded po. Ito yung pinakaunang-una. Pinakauna? Avia Transformer, yung may parang cartoons na sa ano, sa gilid. Opo. Ayan, guys, oh. Parang may cartoons design. Ayan, nung bago labas, syempre talaga siya, mabili to sa amin. Mm-hmm. 29 siya, laging 27. Pero dito sa, ano po, sa pag nag-pick up sa atin, is 26,000 na lang. Ah, so ito yung pinakamababa, ma'am, okay. Sa ganitong design. Mm-hmm. So pinakamura pala siya, guys. So, Via Transformer, 26,000 lang, meron ka ng mini 3 wheels. Yun, 26,000. Meron ka ng 3 wheels na katulad nito. Free delivery ka pa ba dyan, ma'am? Yes po. Free delivery pa. So bukod sa mga ganyang design, ano pa ba yung mga available pero units? Pero sa, doon naman tayo sa medyo malaki na 3 wheels. Okay, na saan ito, yun? Umpisa natin dito kay Lightspeed V8 Max. Lightspeed? Siya yung mas malaki sa Lightspeed Equal. Mm-hmm. Ito yung original version. Ganyan talaga yung size niya. Sa mga 3 wheels, ito yung may crown light. Ayan, basket sa harap, basket sa likod. Tapos, yung upuan niya is convertible into cargo type na po. Yun. Wait lang po. Ayun, oh. So may cargo or compartment siya, ma'am, no? Malaki yung compartment niya, guys. So ito, pwede siyang pagkargahan, ma'am. Opo. Pwedeng paglagay ng mga, halimbawa, grocery, bigas, laundry, ganyan. Laundry, yung sir, laundry. Laundry, tama. Lalagyan nila, laundry. So, talagang gusto nilang ganito kasi laundry. So ito pala, pwede siyang pang-deliver din, ano? Pwede po. Pang-negosyo. Meron kasi sa amin bumibili na, ano, na mga 3 wheels. Tinatanggal po nila yung ganito. Kasi nilalagyan nila ng table, ginagawa lang paresan. Okay. Ginagawang table, tapos paresan. Tinatanggal nila tong bubong, mm-hmm. Tapos po ito. Tapos nalagyan nilang table, ginagawa nilang paresan. Oh, galing ano. Naikukonvert nila na ano, na para pang-business, tama. So ito guys, pansinin nyo yung design or yung forma nitong unit. Yung nakita nyo kanina, yung mga pinakita natin,
kailangan mo pang i-move or i-forward yung kanyang passenger seat para maging literal na tatlong tao yung makasakay. Eto, hindi mo na kinakailangan iusod-usod kasi literal na 3 to 4, pwede na no? 3 to 4 seater, etong ganitong unit. Pag petite size, body frame lang po. Yan, pagka mga kasing katulad ni Ma'am Cheryl, ano? Marami ang pwedeng makasakay. Tsaka, ang advantage nyo pa nga dito, katulad nga ng ipinakita natin, convertible siya into cargo. At hindi lang yon, may basket din siya sa likod. Size 10 yung gulong. Signal light natin, nasa tapalodo na ma'am, no? Tapos, meron trapal, mini fan, may basket crown din light sa unahan. At tsaka, ito pa yung maganda. May crown light na rin siyang kasama. Automatic wiper na rin tayo, ma'am, no? Opo. Kaya wala na rin talagang... Ano niya, side mirror is may signal light. Yun, yung side mirror niya may signal light na rin kasama. Added visibility yan, lalo na sa gabi. May handbrake tsaka foot brake na din. Yung mga ganito naman, gano'ng kabigat yung pwedeng sumakay dyan? Ito po is maximum na 250 kg po. 250 kilos, mabigat na rin ang maximum load weight capacity niya. Gano'ng katagal ang charging time ng mga ganyan, ma'am? Dito po sa mga 3 wheels natin is maximum tayo ng 10 to 12 hours. 10 to 12 hours. Okay, sa loob ng 10 to 12 hours na charging time natin, gano'ng kalayo yung distance na mararating nun? Estimated po dito is 35 kilometer range. Depende pa rin po yun sa bigat ng nakasakay. Yun. Magkano naman po sa ganito, ma'am? Si Lightspeed V8 Max is 38,000 pesos. Free delivery tayo within Metro Manila. Uy, 38,000 pesos guys, ha? Free delivery around Metro Manila. Ang mga kulay nating available is itong parang... Opo, ito bagong labas yan. Dati kasi ang mga kulay niyan is plain blue, plain red. Ngayon po, may mga combination na siya. Ito is army green and white. Okay. Tapos, ayun yung isa, sir. Ayun yung blue. Blue. Okay. So, purple, meron din. Purple, meron din. Oh, so buko dito sa mga ganitong design, ano pa yung mga pwede mong i-flex sa amin dyan, ma'am? Ito, ito yung naka-disc brake. Ah, naka-disc brake. So ito naka-drum brake kasi. Ito naman, disc brake. Ito, upgraded na siya. Si Super 210, naka 1,000 watts. Tapos, naka-disc brake na siya. Naka-front disc brake na siya. Ooh. So, papakita natin. Tapos, may handbrake na din yan. 48 volts, 20 ampere. Dati si Super 210 is ano lang siya, naka-drum brake lang siya. 36,000. Pero nung nag-upgrade siya, nag-disc brake siya, ang dami pong nag-purchase sa amin. Talaga natuwa na napakaganda pag naka-disc brake. So nagbaba kami ng price from 37,000 na naka-drum brake. Ngayon po is, ano na lang siya, 35,000 free delivery within Metro Manila, naka-disc brake na. Oo, diba? Sulit na rin dun sa presyo na binanggit sa atin ni Ma'am Cheryl. Kasi kung papansin niyo, naka-disc brake na nga siya, guys. Tapos naka-brown leather seat pa. Stainless na rin yung kanyang mga tapalodo. At itong mga ganito, convertible din into cargo. May basket sa likod, may basket na rin siya sa harap. Kung ano rin yung mga nakita natin dun sa mga pinakita nating unit sa una, ganun din to, may trapal, may minifan, automatic wiper. Kaya talagang napakasulit na rin talaga dun sa presyo na binanggit sa atin ni Ma'am Sherry. Tapos ito, ang kulay na available natin, pink. Ang ganda. Purple. Purple. Black. Ito yung black. Ayun, meron doon. So yun yung mga option nyo or yung mga kulay na pwede nyo pagpilian sa mga ganitong klaseng style or design ng mga unit na ipinapakita natin. So bukod dyan, ano pa yung mga available mo dito, ma'am? Ito po, si Avia Cruiser. Ayan, naka 1,000 watts din yan, si Avia Cruiser. 1,000 watts, 48 volts, 20 ampere po. Ayan, nako-convert din po yung kuha niya into cargo. Tapos, dati po yung 39,000. Ngayon po, dito 37,000. Pero pag nag-walk-in kayo at nakafollow kayo kay Sir Tarlas, 36,000 na. Oh, so nakita niyo yung pinanggalingang presyo, 39,000 pesos. Yung 39,000 pesos, ito yung presyo nyo, no? Okay. Nung pinakita nating unit. Same design, halos same specs lang din. Pero ang napansin kong pagbabago dito, yung kanyang braking system is drum brake, tapos naka-steel na tapalodo, unlike dito, stainless tapalodo, naka-disc brake. Tapos the rest, halos parehas na ma'am, no? 1,000 watts. 1,000 watts din po. So malakas na kapag naka 1,000 watts kahit na sa mga ahon, ma'am, no? Goods na rin. So nabanggit nga natin, 39,000 pesos yung pinanggalingang presyo, bumaba ng 37,000. Pero pag napanood mo raw itong video na to at nakapollow ka daw sa ating Facebook page or sa ating channel, pwede pang ibigay ng 36,000.
Free delivery pa yun, ma'am. Yes po, within yun. Metro Manila. Diba? Yung mga kulay naman nating pagpipilian dito is orange. White, white. Tapos po, black. Black. Meron ding available na black sa mga mahihilig. Ano? So bukod dyan, ano pa yung mga available natin dito or pwede nating i-flex sa kanila, ma'am? Dito po tayo, bala sa likod. O sige, sa likod dito tayo. Dito po yung mga pangmalakasan namin 3 wheels. Okay, nasaan ba yung mga available yung 3 wheels dyan? Pangmalakasan, ha? Okay. Dominator. Oh, ito ibang klase rin. Ngayon, mapapansin nyo na yung itsura niya is yung para pong pang motor. Oo nga, no? Napansin natin yung headlight. Unlike sa oh. Other 3 wheels dito na may basket sa harap, mm-hmm. Parang yung electric bike talaga itsura. Ito, naka-motor type siya. Tapos, naka-disc brake na din po yan. Ayun, no? Disc brake na. Stainless tapalodo. Mm-hmm. Size 10 yung gulong, ma'am, no? Tapos, may crown light siyang kasama. Crown light. May kasamang okay. Phone holder with audio system na yan. So, Bluetooth speaker na rin yes, siya, ma'am? Yes po. FM mode and Bluetooth speaker. Okay. Tapos, meron siyang high beam, low beam, mm-hmm. Reverse. Tapos, yung signal light niya, sa side mirror may signal light. Yung bukod din dito, meron pang main signal light and then may extra signal light dito sa ating side mirror. No? Tsaka, sige ma'am. Tapos yung compartment niya, ito sa likod. Hindi siya compartment siya, hindi kagaya sa iba basket. Oo. Ito close basket or close compartment, guys. Oh, di ba? Tapos meron din siyang compartment, syempre, literal dito. Cargo. Cargo type din siya, guys. Ganda oh. Ayun, hihilahin lang yun dito sa loob. Yun. Para mag-open siya. Matigas na. Ayun, oh, napakalaki pala ng compartment nito. Mas malaki siya sa nauna kong pinakita. Napakalaki ng compartment niya, guys. So, meaning is, mas marami kayong pwedeng mailagay sa ganitong klaseng unit. Tsaka, hindi lang yan, ha. Meron pa siyang bulsa dito. So, may mga storage na maliliit. Lagay ng susi, ng phone, or wallet. May mga pocket, no? O, may trapal na rin. Free mini fan. So, kahit umulan, umaraw, pwedeng gamitin yung mga ganitong klaseng unit. Pwede. Ganda. Maganda so, to, sir, si Ehay Dominator. Oh, so, napansin natin, mukhang heavy duty yung datingan or yung pormahan niya. At nakita rin naman natin kung gaano kalalaki yung mga seats or yung kanyang mga upuan. Ilan tao ba pwedeng sumakay sa ganito, ma'am? Pag ano po, petite body frame, up to 4 po kaya. 4? Pag okay. Mga medium size po tayo is 3 person capacity po. 3 person, po, okay. Kaya po yan. So, magkano naman po ang presyo natin si dyan? Si Ehay Dominator po, from 47,000. Ngayon po is naka-sale po siya, 43,000 na lang po siya. Free delivery within Metro Manila. Ayan, naka-disc brake po yung harap, 1,000 watts, 60 volts, 20 ampere. Yun, yung ganitong design, pwede rin natin gamitin parang pampasada eh. No? Opo, yung iba, ginagawang service ng mga bata. Okay. Magpapaservice sila sa school. Kasi pag mga bata kasya dyan, tatlo. So, tatlo, tama. Oo. So, ito, nakita natin kulay puti. Paglipat natin dito. Ayan yung classic coffee brown tawag. Classic coffee brown, yes. With meron combination ng orange. Green, kaya lang, ay blue. Kaya lang na-deliver na siya kagabi. So itong dalawa na lang available kulay. Yes po. Okay. So bukod dito sa mga ganitong 3 wheels, ma'am. Ano pa yung mga available dito mo? Okay, dito tayo. Ang dami niyo pa lang mga available na 3 wheels dito, ma'am, no? Yan, may Harmony. Meron tayong Luda, mm-hmm. Tapos meron ulit Ehay, ito si Ehay Knight. Ayan, Ehay Knight. Mas maganda siguro dun tayo sa may unahan nito para mas ma-appreciate nila yung mukha eh, no? O yung unahan. Saan ba tayo pwedeng sumingit? Luda X3 Plus. Dati kasi itong 55,000 pero kaka-post lang namin, nag-sale kami ng 52,000. Yung bagong post, 50,000 na lang siya. Free delivery within Metro Manila. Si Luda X3 Plus at saka si Luda Striker. Pareho silang naka 800 watts. Naka disc brake na po yung dual disc brake. Tapos may spare tire. Mm-hmm. Merong reverse camera. Merong
phone holder, tapos with audio system. Napakaganda na pala ng mga features na naidagdag dito sa unit na to. Tsaka napansin natin, kung yun, nakasarado na yung harapan niya, guys. Ayan o. Sa mga naghahanap ng close na e-bike, etong ganda, panalo. Ano nga bang specs natin dito, ma'am? Ayan, si Luda Extreme Plus po is 800 watts, 60 volts na po yan. 20 ampere, pwede natin siya i-upgrade up to 32 ampere. So mas malayo yung distance na pwedeng marating, ano? Pero yung stock na specs ng battery nito, gaano kalayo yung mararating niya? Ano po, 40 kilometers. 40 kilometers. Tapos pang ilang taon na itong mga ganito, ma'am? 4 person, pwede na. Ayun o, guys, ang luwag ng kanyang ano, mga upuan, ano? 3 to 4 or 4 to 5, ganun, ma'am. Opo, depende sa body frame. Depende sa body frame, no? Tsaka maganda rito, may extra tire, meron siyang reverse camera, meron siyang cellphone holder with Bluetooth speaker. Tapos, ang maganda pa, naka-disc brake na. Marami na palang mga magagandang features na nakalagay dito. So, magkano naman po ang presyo ng napakagandang e-bike na to? From 55,000 po, ngayon ay 50,000 na lang siya. Free delivery pa yun within Metro Manila and may mga additional freebies pa po tayo. Yan, okay. So, ito, yung mga ganito naman, ma'am. Ayan, si Harmony. Si Harmony, alam naman po talaga ng mga avid fan ng e-bikes is talagang magandang brand si Harmony. Mm-hmm. Ayan, si Harmony po is dati siyang 60,000. Ngayon po is 57,000 na lang siya dito sa RR Bikes and E-Bikes. So bagsak presyo na pala tayo ngayon dito, ma'am, no? Apo. Super sale or talagang naka-markdown na yung mga presyo ng bawat e-bike natin dito. Itong mga ganito, 800 watts din siya. Yes po, 800 watts, tapos naka-dual disc brake siya. Tapos sir, kung mapapansin nyo, yung panel niyan is napakalaki. Kasing haba ng windshield. Oo, magmula rito, guys. Hanggang dito, sa kabilang dulo or sa kabilang kanto, yung kanyang mismong panel. Napakahaba. Tapos may hazard na yan, may reverse camera, spare tire, crown light, closed compartment, tapos meron siyang mga storage na maliliit dun sa may handlebar. So, bukod dito sa ganitong kulay, ma'am, ano pa yung mga option nila dyan? Dito, may black pa po. Black available din. Pero ito, yung pinapakita natin dito, ang ganda ng color combination niya. Chameleon color. No? Mapapansin nyo, may violet, may blue. Yes, nag-iiba-iba. Lalo pag natututukan nyo ng headlight or ng araw, nag-iiba po siya. Mas minsan maganda, purple, no? Minsan blue. Tsaka ang ganda ng itsura niya, guys. So, tingnan nyo. Sobrang simple, pero ang lakas ng dating. Panalo. Tsaka ito, napansin natin or binanggit sa atin ni Cheryl, naka-dual disc brake. So, meaning, harap at likod, naka-disc brake, ma'am. So, dito. Ito rin po yun, si... Ah, okay. Parehas lang. So, ito yung black. Plus, yun naman yung chameleon colors niya. So, dito. Si Ehi Knight. Ehi Knight. Opo, si Ehi Knight is naka 1,000 watts, 60 volts, 20 ampere, tapos naka-dual disc brake din po siya. Ayan, tapos, makikita mo sir dito, pakita na. Dito po, ayan. Yung iba kasi nakapatong na yung digital panel. Oo. Siya, naka-fix po siya doon. Naka-fix. Tsaka kung mapapansin natin dito, parang sasakyan na may dashboard, ma'am. Opo. Ayan o, tingnan nyo guys, may dashboard na siya. Napaka-astig niyan tignan. Tsaka kung papansinin natin, yung datingan ng ganitong klaseng unit is parang sobrang premium niya eh. Parang napaka elegante niyang tignan. Tignan niyo naman kung gaano kalaki yung kanyang headlight, oh. 'Di ba? Tsaka yung kulay niya, oh, sobrang premium niyang sobrang premium ng datingan ng unit na 'to. Plus tignan niyo, sobrang laki pa ng crown light na naka-install sa kanya. Pang-ilang taon na ba 'to, ma'am? Yung ito po ay highlight, kasha din po 4 to 5 depende pa rin po sa body frame, pero kung mga small body frame po, mga bata yan, kasha po limang tao. Yun nga yung binabanggit sa atin ni Ma'am Sherry, yung kanyang windshield sobrang laki, guys. Bulky kasi ito si Ehi Knight. Tingnan nyo, ang lapad ng itsura or ang lapad ng muka nitong unit na to. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Ano nga ba specs nito, ma'am? 1000 watts, 60 volts, 20 ampere. Pwede po siyang i-upgrade up to 32 ampere. Yun. So, hindi lang pala maganda yung look sa kanya or yung looks niya. Maganda rin pati yung specs na nakasalpak sa kanya. Kaya naman, sulit din talaga, no? Kung titignan nyo or kung susuriin nyo yung ganitong klaseng unit, panalo na rin talaga kayo. Magkano nga ba presyo niyan, ma'am?
Dati po siyang 65,000, pero ngayon po naka-sale kami, 60,000 na lang po siya, free delivery within Metro Manila. Tapos may mga additional freebies pa po. Yun, free delivery tapos less 5,000 pesos pa, ma'am. Mm-hmm. No? Grabe. At ang mga kulay nating available is itong mint green. Ito coffee brown, no? Ang ganda, oh. Ito maganda talaga, itong brown. Itong brown, ma'am, no? Classic, classic no? Classic siya. Ganda, coffee brown. Sobrang pogi naman ng mga ganitong unit, oh. Ano nyo, naka-tempered glass pa. Ayan, oh, tempered glass, guys, nakalagay. Kaya hindi basta-basta maduduro kapag ka nabangga. May ano na rin yan. May, yung side mirror po is with signal light. With signal light na rin siya, guys. Ayan, ang ganda. Pak, di ba? Tsaka yung 1,000 watts na to, pwedeng-pwede siya sa mga ahon na kalsada, eh, no? Opo, pwede pa sa mga paahon. Mm, sa mga matataas na lugar. So, kapag naghahanap kayo ng pangmalakasang 3 wheels, ito pwede nyo kunin. Dito sa RR Bike, sobrang ganda rin, guys. Oh, di ba? So, ito, ano pang pinagkaiba ng mga ganito? Same lang po sila ng Luda Extreme Plus. Naka-dual disc brake, 800 mm-hmm. watts. 60 volts, 20 ampere. Magkaiba lang po sila ng face. Mm. So, same specs, nag-iba lang ng forma at ng design. Kung ikukumpara natin doon, no? Okay, Luda Extreme Plus. So, marami pala silang option sa mga 800 watts nating mga unit dito. 60 volts, 20 ampere. Ayan, ito kasi si Striker is... Ayan po, marami siyang malalaki storage sa gilid. Ayun, guys, oh. Meron nga siya mga storage. Tumbler. Tapos may cellphone holder with Bluetooth speaker din, ano? Meron siyang reserve or meron siyang extra tire with mags. Meron din siyang reverse camera. May tarpal na rin siya, ma'am, no? Kasama. Tapos mini fan. Kulay natin, itong army green. Ito, ma'am. Blue. Tapos, meron pa bang ibang kulay? Blue, oh, ito yung mga available. Mint green, tsaka black. Black. So, magkano presyo natin dito? Ayan. Same lang po sila ni, ano, ni Luda Extreme Plus. From 55,000, naging 52,000. Ngayon po, 50,000 pag naka-follow po kayo kay Sir Tyler's at sa page po namin. Yun, no? Eh, yung pinanggalingan niyang presyo, 55,000, eh, napakababa na yan, guys. Binaba pa ng 52,000. Tapos kapag napanood mo pa to at subscriber ka pa, pwede pang isagad ng 50,000 pesos. Free delivery pa po. Free delivery ka pa. O, saan ka pa, di ba? Dito ka na magpunta sa RR Bikes. Meron pa dun sa dulo, ma'am, oh. Mm-hmm. Pakita rin natin. O, sige. Tingnan natin yung isa pang 3 wheels nila dun sa dulo. Napakarami nilang mga available 3 wheels dito, guys, ha. Marami po dito mga Marami. Tingnan nyo, oh. Ganito karami yung mga available nilang mga units dito, eh, no? Sobrang dami. Talagang literal na bodega or literal na showroom itong napuntahan natin dito. So, ito, ma'am, Sprinter ang tawag. Oo, Luda pa din siya, pero ang model name niya is Sprinter. Same lang po na 800 watts. Tapos 60 volts, 20 ampere, pero naka front disc brake lang siya. Naka front disc brake, guys. So, yung capacity niya, seating capacity, yung specs, same lang din doon sa mga naipakita, ma'am. At yung presyo is? Ayan, dati rin siyang 55, naging 52,000. Ayan, pwede rin natin ibigay yan ng 50,000. Basta okay na po, nakafollow sa inyo. Or napanood po itong video na po. Ayan, so marami pala kayong option or pagpipilian sa mga designs na available ng kanilang mga 3 wheels dito sa RR Bikes ngayon. So, ito yung chameleon or blue, tama ba? Opo, metallic blue. Metallic blue, tapos yung black, nasa likod mo naman, ma'am. Okay. So, bukod dyan, ano pa yung mga available units natin dito? Dito naman tayo sa aming mga 4 wheels. O, sige. Ayan, napakarami namin 4 wheels ngayon. Best seller, nag-stock po kami ng aming best seller. Okay, alin ba ang best seller natin dito, ma'am? Ito, isa po ito sa best seller namin kasi madami siyang seaters. Mm-hmm. Ayan. C Super 0060. Oh. So nabanggit mo kagad sa amin, ma'am, marami ang pwedeng makaupo or makasakay sa ganitong unit. So ikaw na mismo magbanggit, ma'am, kung gaano karami or ilan ang pwedeng sumakay sa unit na to. Ayan, dito po kay Super 0060, mm-hmm. hindi lang po tatlo, apat ang pwedeng sumakay, kung hindi
6 to 7 person po. Depende po yung sa body frame ng tao. Uy, 6 to 7 person. O sige. Dalawa sa harap. Dalawa sa harap. Dalawa sa gitna. Dalawa rin sa tapos gitna. Tapos po, dalawa rin po dun sa likod. Yun, may extra pa siyang upuan. Yes, meron sa po. Likod. Pero may compartment pa rin to, mama. May compartment pa yan, sir. Oh, hindi porkit nadagdagan ng upuan, wala nang compartment. O ayan, nakita nyo naman, inangat na sa atin ni Ma'am Sherry. Hanggang dun po yan sa kabilang dulo. Yun, so mas malaki pa nga ang compartment nito ngayon, ano? So meaning, mas marami ang pwedeng makasakay, mas malaki ang pwedeng ikarga or mas marami. Pag malaki ang pamilya, ito po. Recommended namin ito pag marami kayo sa pamilya. Ayan. Lalo na kung may mga senior, PWDs. Kasi ito yung adjustable po yung kanyang armrest. Yan. Oh, usually diba? Kasi pag nakaganto lang, nahihirapan yung mga senior pumasok tama. Sa loob. Mahirap talaga eh. Tsaka mas mamamaximize natin yung mga pwedeng sumakay kapag ka ganito na adjust. No? Kasi pwedeng sumagad dito eh, no? Napakagaling. Sobrang solid pala nitong unit na to. So, anong specs niya, ma'am? Ito po, si Super 006D is 1,200 watts. Uy, yung laki, ha? 60 volts, 20 ampere. Tapos, ganun din po, pwede siyang i-upgrade up to 32 ampere. Yun. Siyempre, nabanggit natin, 6 to 7 na tao ang pwedeng sumakay. Gaano kabigat ang maximum load weight capacity niyan? Ito po is, ano, 300 to 350 po. 300 to 350 kilos, guys, ang pwedeng sumakay or i-load sa ganitong klaseng unit. So, ganun din, ano? May kasama ng trapal, minifan, round lights, tsaka meron na rin siyang Bluetooth speaker, guys, oh. Kaliwat kanan, sobrang laki ng speaker niya. Merong handbrake, foot brake, tapos, ano pa ba yung mga basket sa unahan, bumper, sobrang solid na rin pala ng mga nakalagay na features dito sa ganitong klaseng unit. Magkano naman po ang presyo natin dyan? Ayan, si Super 006D po is from 65,000. Mm-hmm. Bibigyan po namin kayo ng discount na 63,000 na lang po siya. Free delivery din within Metro Manila. Yun, napakalaki na naman ang binigay na discount sa atin ni Ma'am Cheryl. So buko dito sa ganitong kulay, ma'am, ano pa ba yung mga kulay na pagpipilihan dyan? Sa kabilang bodega natin, meron kayong option na purple, white, tapos ito pong metallic. Yun, yan yung mga kulay na pwede niyong pagpilian. So buko dito, ma'am, ano pa yung mga available dito dyan? Dito naman po tayo sa four wheels din. Ito si Luda, Luda Ultra. Mm-hmm. Siya po yung unang version ng Luda na four wheels. Okay. Ayan. Si Luda Ultra po is naka 1,500 watts, 60 volts, 20 ampere. Complete accessory siya. Side mirror with signal light, mini fan, tapos crown light. May reverse camera na din yan, tapos may spare tire, adjustable armrest, and then may basket sa harap, tapos may closed compartment sa likod. Mm-hmm. Ayan, si Luda Ultra po. Yun, yung pinakatumatak sa akin na binanggit sa atin ni Ma'am Cheryl dito, bukod dun sa napakaraming features na nakalagay or naka-install sa kanya, yung motor watts or yung motor power niya, no, 1,500 watts. So meaning sobrang powerful pala ng unit na to, no? Recommended namin to, sir, kasi pag may mga customer kami nagwa-walking dito, tinatanong din naman namin kung saan area gagamitin, kasi hindi namin minsan ina-advise na ay anti-polo area po kami, pwede na po ba yung 600 watts? Hindi, sinasabi namin hindi po kakayanin yun. Pag sinabi ang tipolo, ito po, 1,000 to 1,500. Ayun, so depende pala dun sa lugar nyo, okay, yung mga unit na pwede nyong mabili dito sa RR Bikes, yes, tama ba? So ito, ma'am, gaano kalayo naman yung distance na pwede nyang marating? Ito po is estimated 35 to 40 kilometer range po. Depende pa rin po yun sa sakay. Tapos ang seating capacity naman niya is? Yes, 3 to 4. 3 to 4 person okay, or seater, guys. Meron siyang extra tire with mugs na binanggit nga sa atin ni Ma'am Sherry. Magkano naman po sa ganito? Ito po, sir, dati nung unang labas nito is 65,000. Mm-hmm. Nag-sale kami ng 62. Ngayon po, nagkaka-restock lang namin kahapon ba isang araw. Bibigyan na lang namin 60,000. 60,000? Yes, four wheels na. May golf cart ka na for only 60,000 pesos. Ay, grabe. Free delivery within Metro Manila. And sa mga gusto pong ng golf car pero hindi pa kayang 60,000, nag-offer po kami ng credit card and home credit installment. Yun. So, dito sa RR Bikes, guys, hindi lang tayo cash basis. Kung sakali, kapos kayo sa budget, pwede nyong hulugan monthly yung mga unit na available sa kanila via home credit or credit card. Credit card. O, diba?
At ang mga kulay na pagpipilian nyo sa mga ganitong klaseng unit, so itong mint green, white, ano pa ba yung mga option nila dyan? Red, meron ding available. O, di ba? For only 60,000 pesos. Yung 60... Ayan, ipiflex ko naman po sa inyo si Luda Prime. Ito po yung best seller namin na lakas steering wheel na. Mm-hmm. Si Luda Prime. 1,500 watts na po, 60 volts, 20 ampere, and pwede siya i-upgrade up to 32 amperes. Yes. Ayan. Tapos, papakita ko sa inyo yung mga special features niya. Sige, ma'am. Ayan, napakalaki ng digital panel niya. Uy, oo nga, no? Ang laki nga ng digital panel nito, guys. Oh. Ang haba. Tapos, banda po di, bandang kanan, mm-hmm. makikita nyo po dyan. Pag nag-reverse mode kayo, dyan yung makikita yung reverse po. Yan yung mga camera. Switch natin, nandyan sa ito kanan, ma'am, no? Ito yung switch naman niya. High, medium, low. Yun. Na drive, tapos drive and reverse. Tapos, ito po yung audio system niya. Yan, connected po yan sa Bluetooth and FM mode. Tapos okay. Yung speaker. Ito, speaker niya. Kaliwat kanan, ma'am, no? Okay. Yung mga ganito, naka steering wheel na. Naka power steering na ba ito, ma'am? Hindi pa. Hindi pa siya power steering. Pero malambot siyang ano, ha? Malambot ko, ha? Po. Ayun, guys, oh. Kahit hindi pa siya naka-power steering, malambot na rin yung pinaka-manibela niya. Mamaya sa i-test drive tayo para makita nila kung gano'ng ka-smooth i-drive yung Luda steering wheel na. Yan. Tsaka ito guys, pansinin nyo. Yung mga four wheels kasi natin, yan, katulad yung mga naipakita natin ng una, mga naka-throttle pa yan, ano? Ito, naka-foot accelerator na siya, guys. Ayan, oh. Foot accelerator na. Kaya talagang mapifeel mo kapag ito yung gamit mong unit, para ka nang nakasasakyan talaga. Ganda. Ang ganda ng design. Ang ganda ng concept nitong ganitong klaseng unit. Ano nga ba specs nito, ma'am? Si Luda Prime po is naka 1,500 watts, 60 volts, 20 ampere. Pero yung other customers namin, nag-upgrade sila ng up to 32 amperes po. Mm, kapag in-upgrade nila na 32 amperes, mas malayo yung distance no na pwedeng marating no. Malobat. Mas matagal malobat. Gaano kalayo or gaano katagal malobat 'yon? O sige sa distance na lang, ma'am. Ito kasi pag 60 volts 20 ampere po, estimated natin is 30 to 35. Mm-hmm. So aabot siya ng up to 45 pagka upgraded up to 32 amperes. Yun, 20 to 35 pag stock. Opo. Tapos kapag in-upgrade, aabot ng 45 kilometers. Yung distance na pwede nyong marating. Ang ganda, ang layo na nang mararating nyo. Kapag ka ito yung unit or yung ganitong klaseng style yung kukunin nyo, guys, no? May reserve tire na rin or extra tire rid mags, ma'am, no? Napaka-ganda rin pati ng closed basket niya, oh. Diba? Hindi na makukuha or mananakaw yung mga... Si Luda Prime. Yes. Magkano naman po yung ganito, ma'am? Luda Prime po is dati siyang 71,000. Nag-sale po kami ng 68,000. Pero pagka nag-walk-in po at napanood nyo po itong video na to, please like and share po. Pwede namin ibigay ng 66,000 free delivery within Metro Manila. Yun, 66,000 free delivery pa kayo from Metro Manila or sa buong Metro Manila, guys. Oh, at ang mga kulay na pwede nyo pagpilian, ito nga yung pinakita natin, red. Mint green. Saka yung nasa labas po, white. White, okay. So, itong mga nandito... Iba pa ba yan dun sa pinakita natin kanina? Iba pa po. Anong pinagkaiba niyan? Actually, this past few weeks, ito po talaga ang pinaka-bestseller namin. Si, ano po, Kite DF22. Yung unang labas niya is DF21 yung tawag namin. Mm-hmm. Pero nadagdag lang is yung meron na siyang luggage carrier sa taas. Ayun. Ayan. May top luggage rack siya, opo. Guys. Oh. So, meron pa siyang extra storage na nasa taas naman, yes. Di ba? So, hindi lang compartment dyan sa ilalim ng upuan, sa likod, sa harap. Meron pa kayong additional na storage or paglalagyan. Pwede nga dyan, mga maleta, ma'am, no? Yes, pwede pa yung mga, ano talaga nila, yung mga gamit. Oo, yung mga gamit. Bags, gulay, no? Pwedeng pagkargahan. So, sobrang functional or sobrang gamitin talaga nung ganitong carrier ng ating mga e-bike. So, ito, ma'am. Ang specs niya is 1,500, tama ba? Hindi po. Si Kite DF22 po is naka 1,000 watts lang po siya, tapos 60 volts, 20 ampere. Oh, okay. 1,000 watts pala yung ganitong klaseng unit. Pero mas bulky po siya kaysa kay Luda Ultra. Kasi po si DF22 is
maximum po niya is 5 person. 5 person. So, ito yung 4 wheels e-bike na talaga namang literal na dalawa yung makakasakay dito sa unahan, ano? Literal na 4-seater or 5-seater yung ganitong klaseng unit, guys. Kasi makikita nyo, bukod sa in-upgrade yung kanyang mga features, eh mas malaki na rin ngayon yung kanyang seating or yung kanyang upuan sa harapan. Ayan. Talagang dalawang tao na literal ang pwedeng sumakay sa kanya. Magkano naman sa ganito, ma'am? Ayan, dati po itong 65,000, 68,000, naging 65. Ngayon po ay 61,000, free delivery within Metro Manila. Ayan, free reverse camera, may spare tire, may toolkit na din siya, tapos sealant, gear oil, tapos mini oven, tsaka yung meat grinder. Oh, lahat yun kasama, ma'am? Yes po. Tsaka yung ano pala, socket timer. Damn, sa lahat man po ng mga 4 wheels namin, namimigay na po talaga kami ng socket timer para kahit hindi nabantayan yung pag-charge, automatic siya mag-stop. Grabe, ang dami namang freebies na kasama nito. Pag bumili ka pala nitong ganitong klaseng unit, eh lahat ng binanggit mo kasama na yun. Yes, kasama po. Hindi sila mamimili doon, ha? Hindi. Lahat yung kasama. Kasama po. Oh, wow. Tapos napansin natin dito, naka-indicate na yung load weight capacity niya, 250 to 350 kilos, guys. Mm-hmm. Ganyan kabigat na po ang pwedeng sakay. May special feature pa to si Kite Gia 21. Bukod dito sa crown light niya, meron yan underglow lights dito sa main. Sa baba. So, meron siya parang neon light sa ilalim, ma'am. Opo. So, parang malayo ka pa lang, makikita ka talaga na paparating ka yes na bukod sa crown light at sa underglow light. Mm-hmm. At kung nasa harap ka naman nila, meron po yung dancing light sa likod. Ah, okay. So, nakalagay stop. So, napakaganda pala nitong klaseng unit na to. So, ang mga kulay natin, white. Metallic blue. Metallic blue. Pink. Tapos po, black. Oh, maraming kulay pala to, no? Mm-hmm. Yung mga ganitong design or yung ganitong klaseng yes, unit. Best-seller kasi namin siya, sir, kaya madami kami iba't ibang kulay. Oh, wow. Napakarami nyo talagang mga available na units dito. Oh, sa mga naghahanap dyan, ha? Or kung nagbabalak kayong magnegosyo, ma'am, pwede, no? Yes po. Sa mga gusto pong magnegosyo ng e-bikes, punta lang po kayo dito sa amin. Tumatanggap po kami ng wholesale at saka retail. Sa wholesale po, sa mga nabanggit kong presyo, pag wholesale is mas mababa po. Ayun, no, di ba? Kung mababa na or kung naka-markdown na or naka-sale na yung mga binigay natin or pinakita nating mga units dito, kapag ka balak nyo magnegosyo or mag-wholesale, eh mas mababa pa. No? Mas mababa pa nilang ibibigay sa inyo. Kaya naman kapag ka dito kayo kukuha, eh pwede mo pa talagang ibenta or inegosyo. Dahil malaki pa rin ang tutubuin mo kapag ka kumuha ka ng mga unit dito, di ba? So ano pa ba yung mga available units natin, ma'am? Meron pa kami itong 4 wheels sa dulo. Ano bang pinagkaiba niyang 4 wheels na yun dun sa mga pinakita natin? Si Harmony. Si Harmony. Si Harmony. Nakaano din naman po siya. Pero 1,000 watts. So, anong diferensya nito or pinagkaiba nito dito sa mga pinakita natin, ma'am? Ito po, ang kaiba lang ito yung basket, yung body niya po, ayan. Pati yung sa likod, yun nga lang wala siya extra tire pa kasama. Pero yung po niya ganyan. Ah, okay. Adjustable armrest din po siya. May audio system na din po yan. Tapos yung speed selector niya is ganito po yung button. Oh. So, kung papansin niyo guys, parang sobrang premium ng mga naka-install na pyesa dito. Tingnan niyo, especially yung upuan niya guys. So, para kayong nakaupo sa sofa. 'Di ba? Para kang couch. Tingnan niyo, may dimples pa yung sandalan, no? Tsaka ang napansin ko pa sa ganitong unit, ito yung bukod tanging 4 wheels na unit or yung ganitong klaseng design na naka-size 10 na gulong. Mm-hmm. Ayan, no? Karaniwan yung mga pinakita natin, puro size 8 'yan. 8 ito, size 10. Yan, magkano dito, ma'am? Ayan, dati po siyang 68,000. Ngayon po, nakalagay 64,000. Pero pag ano po na nanood kayo ng video dito, naka-follow kayo kay Sir Tireless, pwede po namin ibigay yan ng 62,000 pesos. Guys, size 10 na yung gulong mo. Tapos naka-audio system. Basta marami kayong features na ikatutuwa or ikasisaya sa Harmony. Tama ba, ma'am? Sa Harmony. Harmony 4 wheels e-bike. Siguro sa mga followers
guys, lahat na alam nila pag garden nila, is talagang maganda. Correct. So ano pa ba yung mga pwede mong i-flex sa amin dito, ma'am? Oh guys, tingnan nyo itong papakita nating susunod na unit. Oh. Napakaganda at napaka elegante talaga. Sobrang forma, ang lakas ng dating nitong unit na to. Ma'am, anong tawag nyo dyan, ma'am? Si Sumero version 3 po, gold car pa din siya. Sumero version 3, guys. Napaka-pogi at napaka-astig. Yeah. Sobrang brusko ng datingan ng unit na to. Tingnan nyo naman, oh. Ang ganda. Wow. Ano specs nito, ma'am? Ayan, naka 1,500 watts po siya. Tapos 60 volts, 32 ampere. Ganda naman ito. Bukod sa maganda yung looks niya, napakaganda pa nung specs na naka-install sa kanya. Gano'ng kalayo na ba yung distance na nararating nito? Ayan, si Sumero po is kaya niya hanggang 50 kilometer range. 50 kilometers yung range na pwede niyang marating. Gano'ng katagal ang charging time niyan, ma'am? 10 to 12 hours per charge. 10 to 12 hours ang charging time. Okay. So, pang ilang tao na po ba ito? Si Sumero po is maximum niya 5-person capacity po. 5-seater itong ganitong klaseng unit. Kung makikita nyo nga kung gaano kalaki or kung gaano kaluwag yung kanyang okay, mga passenger seat. Hanggang 6 pwede, ma'am? Try natin, upo tayo doon. Oh, yan, tingnan natin. Ayan, tapos, so, eto po. Dito maluwag pa, ma'am, no? Pagka umupo yung isang tao pa dito, parang pwede pang magsiksik ng isa, no? Ng bata, oo. So dito mas malapad. Ayan, oh. Ano to, kama? Tingnan nyo, oh. Kung gaano kalapad to, mas malapad to. Halos times to. Mm-hmm. Doble. Malaki siya. Oh. Ganda. Ang lapad, oh. Queen size ba yan? Ano bang tawag niya? King size? Ano bang ano yan? Ang lapad guys, oh. Tingnan nyo, oh. Mm. So, 5 to 6 person ang pwedeng sumakay dito sa ganitong unit. Nakita ko. Ano na rin pa yan? Seatbelt. Okay, yun nga yung seatbelt niya. Ayan. Seat belt. Tapos may mga safety handles po yan na i-install po. Ah, hindi pala nakakabit sa ngayon. Tapos dito sa taas, ma'am, meron siyang top luggage rack. And then meron din siyang auxiliary light dito. Ang lakas ng dating. At yung bumper niya talaga namang maiingatan yung kaha. Kasi kung mabangga kayo, wag naman sana. Hindi kaga direktang tatama rito eh. Tsaka sobrang classic ng dating. Classic look. Yung pormahan niya. Pakita ko sa pagbukas nila. Sige nga ma'am, pakita mo nga sa amin, sample mo nga. Ayun, ang ganda oh. Mm. Tapos yung wifi na. Signal light. Signal light? Mm-hmm. Ilaw ma'am, headlight. Ah ito, yun yung pinaka auxiliary light niya guys. Ayun oh, kahit maliwanag pa or maaga pa, malakas pa rin. Yung headlight natin ma'am, wala pa. Sa kabila. Yan. Diyan. Pit mong ganun. Twist mo. Yan. Ayun. Yung headlight niya guys. Naka-projector type yung kanyang headlight. Napakaganda oh. Tsaka yung mga pang-ilalim nito guys. Sobrang heavy duty talaga. Ayun oh. Suspension pa lang. Talaga namang panalong-panalo ka na. At sa sukat ng kanyang gulong. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki sukat ng gulong niya no. Size ano ba to? Size 10 ma'am? Size 10. Pero ang taas oh. Ang laki niyang tignan. Diba? Tapos sa likod napansin ko, dito naman naka-install or nakakabit yung kanyang extra tire with mags sa bumper guys. Kaya talaga namang nakakapogi at talagang wow. Talagang mapapawaw ka na lang eh pag nakita mo ito eh. Itong unit na ito. Kapag naghahanap ka ng mga four wheels tapos nakita mo yung ganitong e-bike, eh talaga namang ito yung isa sa may kukonsider mo na bilhin. Sa ganda ba naman nitong unit na to. So yung ganito ma'am, ang specs natin is 1,500, tama ba? 1,500 watts, 60 volts, 32 ampere. Ganda na ng specs niya eh, no? Magkano nga presyo natin dyan? Ayan sir, dati siyang 115,000, pero ngayon po nag-sale kami ng 110,000. Oh, 110,000, so less 5,000 pesos na tayo rito. 5,000. Ganun din siya sa free delivery within Metro Manila. Free delivery, tsaka yung mga freebies natin. Yung nabanggit kanina, yun po yung sealant, gear oil, mini oven, tapos socket timer. Ayan. Marami pang iba. Meron pa po. Yan. So, ang mga kulay nating available is? Ito pong purple tsaka red. Red and purple. Mm-hmm. Ito yung purple guys, ang ganda. Hmm? Nagta-transition yung kulay niya from gray to purple pag nasisinagan siya ng araw. Camera siya. So, hindi ka natitingin sa likod pagka umatras ka. Ayan, ito at ipagdadrive pa tayo ni Ma'am Cheryl.
pa-experience niya sa atin kung gaano ka komportable sumakay dito sa Sumero version 3, guys. Ayan o. Road test tayo. Sobrang smooth. Talagang hindi siya matagpag, ma'am, no? Hindi po. Sturdy. Sobrang stable niya. Kahit tumatakbo na siya, kahit malubak nga yung kalsada eh, oh. Malubak siya, guys, pero malubak yung kalsada na dinadaanan natin ngayon, pero hindi siya ganun katagtag. Ibig sabihin eh, goods yung mga suspension at yung mga pangilalim niya. Di ba? Ganyan yun naman, oh. Kahit babae, nagda-drive, pwede. Ganyan kadaling dalhin or gamitin itong ganitong klaseng unit. Di ba? Parating na tayo. Panalo. Yun. Nice. Okay, nakita na natin kung ano-ano yung mga available na units dito sa showroom nyo. Hindi man natin na ipakita yung mga available two wheels e-bike, pero ang pinakamura na nating mabibiling two wheels doon is magkano, ma'am? For only 10,000 pesos, free helmet, free delivery within Metro Manila, meron na kayong 2 wheels e-bike. Yun. Tapos tanong na rin natin, yung mga warranty kapag bibili sila ng e-bike dito. Sa RR Bikes po, meron tayong 3 months warranty for motor, battery, and controller. And after naman po ma-void ng inyong warranty, meron pa rin po kami home service by schedule and with fee na po. Yun. Tapos dagdag na rin natin kasi ngayon nababalita yung paghihigpit sa mga electric bike. Paano nga ba natin na susolusyonan or paano nga ba ang proseso natin sa mga ganong policy ngayon sa MMDA? Well, actually, sir, maganda yung tanong mo. Meron na kaming mga client na nakapag-purchase sa amin. Depende pa rin po siguro sa LGU. Yung mga nakapag-purchase sa amin na located sa Caloocan or Valenzuela is nakapag-register na sila. Ang kailangan lang po is yung certificate of ownership and then yung resibo, tapos po picture ng unit. Sabi, based po sa kanila, yung process ng ginawa nila is yung dalawang, yung certificate of ownership tapos yung resibo lang po ang binigay nila dun sa barangay nila, tapos may binayaran sa barangay and then pinapunta sila sa action center. Tapos mayroon na silang plaka. Yun. So may mga natatakot kasi na nagsasabi na naku, bawal na yan. Bawal na yan sa ano. Kaya hindi na mabibili yan. Ano nga ba ang ano natin dyan, ma'am? Bawal na nga ba talaga? O ano ba? Si e-bike po kasi bawal naman po talaga siya sa primary road. Mm-hmm. Meron lang tayong mga medyo matitigas ang ulo na driver na lumagpas po sa primary road. Kaya po medyo hinigpitan na ngayon. Pero hindi po pa siya pinagbabawal sa mga ilang LGU po. Yun. So hindi naman talaga bawal, guys. Opo. Bawal lang siyang gamitin sa mga primary road. Kagaya ng mga EDSA, yes, ganyan. Doon sa mga EDSA. Main road or sa mga highway. Mm-hmm. Talaga namang noon pa, talaga namang bawal talaga gamitin yung mga e-bike sa mga primary road. Kagaya nga ng mga binanggit nating malalaking kalsada like EDSA. Mm-hmm. And then sa mga natatakot naman na ipaparehistro, hindi naman nakakatakot ipaparehistro yung mga e-bike. Sobrang dali lang din namang ipaparehistro kagaya ng ano, yung certificate of ownership, yes, resibo. Po provide po kami yan, certificate of ownership, tapos po yung resibo, soft copy, hard copy, pwede nyo pong hingin sa amin. Yan, kaya wala kayong dapat ipangamba kapag bibili kayo ng e-bike. Tsaka hindi naman sa lahat or sa lahat ng lugar bawal yung e-bike or depende, pinagbabawal. Depende lang din sa lugar or kung saan nyo gagamitin yung mga e-bike nyo, yes, na po ipinagbabawal. O, diba? Baka may gusto ka pang mga idagdag, ma'am, or shout out, ganyan. Ayan, yun lang po. Open naman kami palagi every day from 9 a.m. to 8 p.m. Tapos po, sa mga gusto maghulugan o installment, matanggap kami lang home credit tsaka credit card. Tapos po, sa mga cash naman po, pwede kayo mag-walk-in dito sa amin. Tapos pwede kayo magpa-deliver. Free delivery po tayo within Metro Manila. Outside Metro Manila, sa mga katabing bayan natin, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, Batangas. Ayan, nagde-deliver po kami dyan, COD, with minimal delivery charge po. Yun, shout out, ma'am. Baka may shout out ka dyan. Ayan, shout out po sa aming mga riders and resellers, sa mga followers po ng RR Bikes and followers ni Sir Tireless. Ayan, tuloy lang po pag-supportan nyo sa amin.
maraming salamat po sa pag-share ng mga live videos namin at pag-share ng mga photos namin. Thank you po. Siyempre, nagpapasalamat din tayo sa lahat ng bumubuo ng RR Bikes, sa ating mga boss, especially sa nag-assist sa atin ngayong araw kay Ma'am Cheryl, dahil naipahagi or nasamahan niya tayo na makita kung ano-ano yung mga available nilang mga units dito. Kaya maraming salamat, ma'am. Big shoutout na rin sa lahat ng team or sa lahat ng bumubuo ng RR Bikes. Pasyal na lang kayo, guys. Silipin nyo yung comment section. Nandiyan yung contact number. Maging yung exact address ng kanilang shop. More power and God bless, ma'am. Thank you.